Hi guys! It's me again, Hazel, and welcome back sa aking YouTube channel, Intro Pass. So, don't mind my hair guys kasi ito po talaga yung hair ko. Kulot. Tapos sabi nila is kulot daw salot. Na kulot, mapagmahal yan at hindi salot. No? So, anyway guys, ang title po ng vlog natin today is What Inside of Our Refrigerator. O, di ba? Bongga. Kaya, umpisa na natin. Let's go! So, mag-start po muna tayo dito sa taas ng pintuan nitong ating ref. So, first, ito, yung mga pictures ng mga anak ni Lola. Ayan. Ito po yung anak ni Lola. Ayan, nag-iisang anak ni Lola. And then, ito naman yung anak nito na panganay. Pero wala yung anak niyang lalaki dito. And then, ito po yung bunsong anak niya or bunsong apo ni Lola. And then, ito yung asawa ni Lola Pauline na namatay na. Ito yung asawa naman ni Ma'am Allison. Ayan. And then, dito naman tayo sa side na to. So, ay makikita nyo may nakasulat na Pauline and Hazel forever. Sinulat ko yan or nilagay ko yan dyan kasi siyempre, hanggat kailangan at buhay si Lola, nandito lang ako para sa kanya. Diba? Ang sweet. May pa-heart-heart pa yan. May pa-heart-heart pa si Mayora. The next, may mga ref magnet tayo dito. Which is, ito na yung mga napuntahan ko. Nangunguna is yung ref magnet na Dead Sea. So, ayan siya, Dead Sea. And the next is, meron tayo ditong Tel Aviv Jaffa. So, ayan. And then, ito yung sa Old City sa Jerusalem last week. So, ayan siya. The rest, yung iba is walang available na ref magnet. Kaya yan lang po yung nabili ko sa Jerusalem. So, ayan siya. Tapos na tayo sa pintuan pa lang yan. So, next guys is ito naman sa loob naman niya. Yung sa taas. So, let's go. Palabuksan ito guys. Disclaimer lamang po. Huwag po kayo mag-expect na marami pong laman or sobrang puno kasi alam niyo naman yung mga OFW, 'di ba? Kahit na ako ang nagma-manage or may hawak ng card ni Lola, limit syempre kung ano lang yung kailangan, yung mga pangunahing kailangan pang araw-araw, yun lang po yung aking binibili or naka-stock sa aking ref. So, let's go. So, kung makikita nyo guys, sa taas is walang laman. Sa pangalawang palapag is meron tayo ditong chicken. So, bubuksan ko, ipapakita sa inyo. So, ayan. Hinugasan ko po itong chicken bago ko po ito ilagay sa ating baunan. So, ayan. Balik na natin siya. And then, meron po tayo ditong chicken fillet. Chicken fillet. Social ba? Fillet. So, ayan siya guys. Ayan. Pag magluluto po ako nito is nilalabas ko na po siya para pagdating po ng umaga is wala na po siyang yellow or hindi na po siya frozen. So, balik natin siya guys. And then, yung mga nasa drawer niya is yung mga ganito lang, yung mga ice cubes. Yan. Ako lang ang gumagamit at naglalagay dyan. So, ayan. Parehas lang sila. Mga ice cubes, ganyan. So, dito naman tayo sa side. Sa taas is walang laman. And then, ito ay frozen. Frozen potato. So, ayan. And then, cauliflower. Pag ipapakain kay Lola, i-steam lang ganun. So, that's it sa taas, guys. Sasara ko na. Ako naman tayo sa baba guys. So, dito na tayo sa baba. So, ayan. Siyempre, mag-umpisa tayo dito sa first floor. So, ayan.
makikita nyo is meron tayong, ang tawag nila dito is pita. Sa Israel, Saudi, or mga ibang bansa yun. Sa Pilipinas yata wala nito eh. Yung ganito oh. So yan. Hindi ko nabubuksan guys. Binabalik ko tong lock niya, yung ganito, para nakikita ko yung expiration ng tinapay. So ayan. And then, meron tayong bread. Mostly kasi pag breakfast, ito po yung mga kinakain namin ni Lola. And then, dito is, meron tayong cookies. Pag merienda ni Lola, ganon. And then, ito ay pipino. Ni-slice ko ng ganito guys, kasi kinakain ko ito, pinapapak niya, no? Kasi parang tubig din to, diba? Ayan, ganyan. Wala tong asin guys, ganito lang. So, dito naman tayo sa side na to. Ayan, ilapit natin ng konti. So, ayan. Ito yung mga pang-lunch naman namin ni Lola. Nauuna is ito. Ito yung pagkain namin kanina. Ito ay marak soup, kung tawagin sa Israel. Ayan. Siya po ay sa Tagalog or ano is soup. Sabaw, sinabawang manok. So, ayan. And then, meron tayo ditong, ito yung rice ko, guys. Nilalagay ko na siya sa baunan. And then, syempre, may pantakal tayo para, alam nyo na, mabilitahan natin yung ating pangtakal sa, or yung kinakain nating kanin. O, diba ang arte-arte? Ay, nagulang na tuloy. So, ayan. And then, next is, ito naman po yung food or yung rice ni Lola. Yan, ipapakita ko din po sa inyo. Ayan, ito yung kanyang couscous. Ito yung kanyang parang din dito sa Israel ng mga, ayan, basta yan. Rice. Para kay Lola naman to. Couscous. Then, yung nasa loob naman guys is salad. Yung mga kamatis, pepino na tinudtad, may sibuyas, ganyan. So, next is, dito naman tayo sa baba. So, dito naman tayo sa second floor, guys. Dito ako. So, ayan. Dito na tayo sa second floor. Dito is, may lettuce tayo, guys. Ito yung mga binili ko. For example, ako ay nagbumukbang, sarili kong pera. So, ayan. Naistakan ako ng lettuce. So, ayan, lettuce guys. And then, mayroon tayong apples, green apple, oranges, meron tayong orange, ayan. And then, last, meron tayong bananas, saging. And then, sa pinakaloob guys, is meron tayong lemon. So, ayan. Mahilig ako sa lemon guys, lalo na pag sa tubig, nilalagay ko siya sa inumin kong tubig. So, ayan siya guys. Nakalimutan natin yung ito is mga ham na hiniwa or sa ano is mga naknik, ganyan. Let's move on. Dito naman tayo sa pinakababa. So ayan, dito guys is mga veggie, mga vegetables, yan. Nangunguna is meron tayong celery, ayan. Nilalagay siya sa mga soup or whatever kung saan gustong ihalo. And then meron tayong patatas or potato. Ayan, napaubos na 4 na piraso na lang. And then, carrots. So, ayan siya guys. Mga ilang piraso na lang, mauubos na. Ayan. And then, next is, yung last naman na drawer. Meron tayo dito, pinuin kamatis. Ayan. Nilalagay ko siya sa mga baunan-baunan para at least, di ba, magandang tingnan. So, ayan lang siya guys. Ito lang yung nakalagay dito or laman. So, move on na tayo ulit guys. So, ayan siya guys. Kompleto na tayo dito. Next is, dito naman tayo sa side na to. Umauna tayo dito. Andito yung aking, yan, mayroon tayong munggo.
Ito pa yung binili ko sa Tel Aviv dati, guys. And then, meron tayong pancit canton. So, ayan siya, guys. Pancit canton, all-time favorite. Ayan. Hindi na samyang, guys, kasi nadala na ako sa samyang. So, ayan siya, guys. Ito lang yung laman niya dito, sa side na to. And then, next is, dito naman tayo, guys. Ito naman tayo. Meron tayo ditong strip cells. So, ayan. Pag masakit yung ating lalamunan or whatever. And then, ito. Pag masakit ang ulo, ganyan. Ito yung gamot nila dito sa Israel. And then, parehas lang yung ginagamot nila. Camul. Uptalgin, excuse me. Uptalgin pala ito, guys. Dito siya, kasi mataas siya. And then, parehas lang ito. Ito ay binili ko, guys. Ito naman yung binili ng amo ko, guys. So, nilagay ko na siya dito. And then, syempre, hindi mawawala yung ating tea. So, ito yung tsaa ko, guys. So, ayan siya. Pag halimbawa, marami akong nakakain or 'di ba, mahilig akong magmukbang sa gabi, ganyan. So ayan, ito yung aking tea. Bukod yung tea ni Lola sa tea ko. Siyempre akong bumibili, taray, 'di ba? So ayan, guys, tapos na tayo dito sa dalawang side na to. So, next is sa baba naman, guys. So ayan, meron tayo ditong tomato paste. Pag nag-spaghetti ako, yan. Ito yung aking nilalagay. So, ayan siya. May dalawang piraso tayo dito, guys. Dalawang piraso lang yan. And then, meron tayong butter. So, ito siya, guys. Paubos na din. So, ayan siya, guys. And then, dito naman sa side na to is, meron tayong cottage. Arte-arte cottage. So, ayan, guys, meron tayong cottage. So, 5% lang siya, guys. Wala akong mahanap na ganito na 3% lang sana. Yung ganito as in. May 3% kaya lang iba yung ganito niya, iba. So, meron tayo ditong mayonnaise. So, ayan, favorite ko din siya sa tinapay, yan, ganyan. Meron tayo ditong strawberry jam. So, ayan. Paubos na rin siya, guys. Actually, ubos na, ayan. May araw kasi ako nagpamamalingki, guys. So, ayan. Tapos na tayo dito sa part na to. The next is, sa third, naman tayo, compartment. Ay, wow, compartment. So, ayun, guys. Meron tayong dito mga eggs. So, ayan. Alam niyo naman, pag OFW, dapat tambakan tayo ng mga eggs. Yan. Ganyan. Paubos na yung isa. Paubos na yung side na to, guys. So, ayan. Ito na lang natitira. And then, 3 dito. So, ayan siya, guys. Tapos na tayo dito. Side na to. And last but not the least, sa baba. So, ayan siya, guys. Sa baba naman is, ayun, meron tayong water. Meron tayong tubig. So, ayan siya, guys. And then, meron tayong orange juice. O, diba? Hindi kasi uso dito sa mga workplace natin yung mga tinitimpla. Pero sa Tel Aviv naman is meron naman yatang tinitimpla. Ito ay 6.70. Kung sa Pilipinas is 60 or 60 plus, ganyan something. So, ayan. Then, meron tayo ditong milk. Aba, syempre, hindi mawawala ito kasi pag magkakape or sa tiyan ni Lola, hindi nawawala yung kape. Ang binibili ko is yung 3% lang, guys. Kung makikita nyo, ayan siya, 3%. Mag-asawa sila nito, oh. Pareha silang mga baka. Hindi, ito pa. Ayan. Diba? Mga 2020. May tayong 2020. So, next is, meron tayong water with lemon. Kasi mahilig talaga ako sa lemon, guys. Nilalagay ko siyang ganyan. O, ayan. Nakalahati ko na siya, guys. So, ayan siya. And syempre, kung may lemon tayo na tubig dito, guys, meron din tayong pipino. So, ayan siya, guys. Ayan.
Ako lang ang umiinom nito. Yung mga ganitong drinks. Pero yung lemon na may tubig, dalawa kami ni Lola. Kaming dalawang umiinom, guys. So, ayan siya. And then, syempre, meron pa dito, guys. Ito yung biscuit ni Lola. So, ayan. Syempre, nakikikain na din ang Inday. Ayan. Pwede mo itong lagyan ng mayonnaise. Ipalaman mo siya sa mayonnaise or ng jam o kaya ng cottage. Ito. So, ito is, asin yata o asukal. And then, ito yung tsaa naman ni Lola, guys. Lipton Yellow Label Tea. So, ito yung tsaa ni Lola. And then, ito naman yung akin. Pa ulit-ulit. O, ayan, di ba? Yung akin kasi with lemon na naman siya and ginger. So, ayan siya, guys. Akin lang ito. Akin. Huh? So, balik ko na siya, guys. So, that's it. Tapos na tayo sa ating Riftor. Close ko na. Natatapos na po tayo sa ating Riftor. Sana nag-enjoy na naman po kayo, guys. And kung bago ka pa lang po sa channel na ito, please like and subscribe. Pag-hit na din po ang notification bell para palagi ka pong updated sa mga bagong videos ko. Mag-ingat po tayong lahat. See you in my next vlog. Bye-bye!